Good noon po mga kababayan at Maya Paugto Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV at ito ang topic. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po muna ang inyong makakasama sa ating kwentuhan. Diyan na Lumbang Parungaw. At syempre sa programa pong ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at syempre trending na topic saan? Dito atin to sa Central Luzon. At sa ating pong mga kabalen dyan, no? Naku, sumali po kayo sa ating kwentuhan. Pwede po kayong magkomento sa ating programa. Babasahin ko yan. Pwede kayong magpa-shoutout. Siyempre, dapat po sumali kayo sa ating kwentuhan para naman nakikita natin na yung mga taga Central Luzon ay na-appreciate natin yung mga nangyayari sa ating community. Na-appreciate natin yung channel na talagang kasama ninyo at talagang para sa inyo. Live na live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. No, kung maalis po kayo ng bahay o lalabas, pwede niyo po kaming mapanood sa Facebook. Kaya kahit saan man kayo naroroon, pwede po kayong sumali sa ating kwentuhan. And today is November 17, 2022. Naku, napakabilis po ng araw, no? Webis po tayo ngayon. Malapit na ang weekend sa inaabangan ng lahat para makapagpahinga. Anyway, meron din po tayong iba pang social media pages na maaari niyong bisitahin para hindi lamang po ang topic ang inyong mapanood, kundi meron din pa po tayong news, meron tayong ibang mga programa na tiyak na marami po kayong makukuhang impormasyon at syempre ma-empower po kayo, no? Tutok lamang po sa ating Instagram, yung CLTV 36 Official. Meron din po kami sa Twitter, syempre, CLTV 36 at sa ating YouTube, no? Yung mga episodes makikita ninyo na na-miss niyo sa television o sa FB, no? Meron tayo sa YouTube, CLTV 36 Official at syempre po ang ating website, CLTV36.tv. Ibiya ko niya po kaya kayo, ako niya paluwatan niya. Ren barangay stamo kayong City of San Fernando, 10 barangay sila po ka rin kaya may Giant Lantern Festival. At i-guest tala po rin, unahan tayo, syempre metong ka rin, sabi tamong siguro nga, peka anak, a Giant Lantern Maker, kayong Ciudad San Fernando, at aliyamo ba sa mga wak, nuned, quality la rin kayang gagawan, at manyambot lakang Giant Lantern Festival, alang aliwa po, nunay Mark Nino Flores, ning Barangay San Juan, ning karela pong Giant Lantern. Hello, Mark! Hello po, ma'am. Good afternoon po. O, sige na, mag-greet na ka pa mo, karang kaya kang kakaluguran, Malbe, bayo ka kami pagkwento. Karen pong Manuel Beck, yung programa tamo ngayon ni agkatanda kayo po na suporta ni daratang nga Giant Lantern Festival. Yes, wapi niya, excited na ako mo naman. Mark, pilang kambanwa, inyang siguro ginawa ka. I believe ka, baka niya may kaisip ka, akakit mo na itatang mo na lantern maker, giant lantern maker mo naman. Kaya pa mga wanang parol, pero ika mismo, ing tinalan, ika mismong sinabi, taang ako ng gawa, pilang kambanwa. Ita pong keng Giant Lantern, ma'am. Ita pong niya sinabi ko na po ang daddy na bisa na ako pong talan na sarili kong barangay. Niya pong 2012 po. Niya pong 18 years old ko po. Mag 18 years old ko po kanta. Tapos barangay sa... Pila na kang banuang yan eh? 27 po. Oh, Diyos ko, 9 years na ka rin palang gagawang Giant Lantern na talaga namang tutok yan may tapak na ning kaya kang pengari. Wari, ika San Juan, talabastagan niya itatamu niya. Opo. Kumusta naman? I believe there is a competition, but the competition is, itakasabi tamo healthy competition, kaya kayong aduang mitata. Mag-share kayo bang somehow technique or tang bala ka kaya na ako bala ko kayo ni emo ko sisilipan emo ko pakyapusan makanano yung kayong mipag-deal kayong makanya na bagay kasi somehow may lalaban kayo kanya. Yung totoo na po yan, ma'am, kaya kami po ang daddy. Mag-uusap po niyang talagang may biyasa na po kayong Giant Lantern. Balang po yung bayan na po ka na po yung pating kayong Giant Lantern na po. So, iba lang po yung gawang kanta, mag-drawing ko po kanta nga dua. Mamili ko po kanako, tapos na po kanta mitagan, kaya yan, nung buri na po, nung okay na po kayo, api na po kating gawa na. Tapos,
Andiyan po kaya ng parol nanda, di ba? May gana-gana pong design na din na po kayang play na ni rotors. Ako na din pong gagawa kita. Kaya so balaw po, adwa ko din po tatalnan. So andiyan adwala po reta. Pareho mila pong entry na pareho la pong lalaban talaga. Wow, that's true, ne? Kasi yung telebastagan, lagi, metong niya kareng antabayanan, lagi yung kareng mahigpit contender yung telebastagan. Simula't simula pa nang mamamag-cover na akong Giant Lantern. At anyang linwal ka, oy tabi, dagdagan na rin nilaban. Inya pala, ikayo palang mitatanging pasimuno kanyan. O ngayon, kumusta niya yung kaya kayong Giant Lantern? Pilaning percent yung ayayari kayo pa mong San Juan? Yung pong kanak kami pong San Juan, ngayon po yun na po kayong wiring, connection na po ng wiring, so yun na po kayong banda pong tetas. Siguro po mga, tapos makasakyan na po kagad truck din, tapos rotors na po kayong gawin. Siguro mga tune na po yung 70% po yung kanako. Yes. Nanong ka masakit apart na ning pamangawang parol. Kapag ba draw, syempre i-drawing may yan, may drawing, may yan kulay. Pero retang kayo, di ba? Retang play of lights, interplay of lights. Alime mo kasi basta din drawing yan, kailangan na tune yung isip mo, makanaro lang mamyalungan. Ay bang conceptualize ito? Balo mo na, makanala mamyalungan detang sulong aretang dinisign mo. Bali po ang patse po mag-drawing ko, walang po itang kabud na po lulog kayo ng isip mo na dapat nun to yung piyalo nga, hindi kayong part ni. So dapat tapal to, kin masante yung paltoy ni. Tapos kagad po ay isip ko ulit po siguro may sanay na yung parol. Tapos bala mo, po itang mag-drawing ko din, pakiisip ko na lang po itang pwede kong ipalitong gimmick po itang balaan po X-Factor na po ni parol. Tapos kung makanano lapit po itang pang-color combination po, makanano po masanting balang part din po. Naning pinaka masakit apart, nanong masakit a step, kaya pamangawang parol. Yung totoo na po yan, Ma'am, Giant Lantern po, yung buo na pong proseso, talagang maduguya po eh. Talagang balang po, pakatutukan niya po talaga yung pamangawang Giant Lantern para po masalisi pong masabi niya pulong yung Giant Lantern. Pero yung pera complicated po siguro. Po talaga para po kaya kaming lantern maker, po talaga complicated eh. Pero siguro po karang timo po kalupayo, yung pong balang mo, panel be, kailangan po talaga, yung pera complicated po, yung pala po yung electrical part na po ng parol. Totoo yan kasi isipan mo, alang school na mag-offer, makanano gagawang Giant Lantern. Alang school na mag-offer or computerized din yung pamangawang Giant Lantern na manual yung ganyan. So talagang makakabibla na. At di papakyapusan kasi kapag computerized yung metong abage, niya kayan kapakyapusan eh. Pero uling mano ya, aning kasakit basta no unless iturunay kaya ka directly ning kaya ka nga pengari. Pero di ba Mark, ika atin nakaring makaseparate na mo naman yung lantern making business mo kang tatang mo? Ay, ma'am, baling gewan na po daddy, tapos kaya kanta, apin mo rin po yung kanak. So, niya po may 18 years old ko, peli pa na po kanak ko. Simula po yung 18 po, bali ako na po may pag-manage na yung business. So, kumbaga, susopan-sopa na nakamune. Talagang pinasa na kaya ka. Wow. Okay. Pilang kayong may kakapatid na lalaki? Ay, pilang kayong may kakapatid? Ako po dili, ma'am. Ay, Diyos ko, kaya naman pala. Diyos ko naman, kaya pala talagang peka-trained na kang tata mo kasi ika talagang alim mo tagapagmana kayong business o ne, tagapagmana kayong skills na ne. Hindi ba mo ngayon, mangyari mo kaming, siguro kasi minsan, di nga liwa, idaburi nga, divulge. Uri nga, competition na yan eh. It's no longer an exhibit, competition na yan. Nano mo isip, ating bayong ipakit. Kaya ning kaya katamong parol nga ning banwa. Ating ba? Bali kami po kasi kan daddy, ma'am. Every year po kasi burimi talaga na karepal to aming parol. At yung makakakit bayo remanal be. So yung sabi ko po kayong kanako po, yung bala mo dinunda kayong puntitak na bala mo patikim kayong kanako. In tema ko, bala po yung tema ko, may focus ko po kayong Pasko, yung parol talaga, simbolo na din po ng Pasko. So ita pong aliwa ko pong ipalto, tukol na po yung Christmas. Tapos ita pong metong pa, tungkol niya po kayong itang pasasalamat ko kayong babo na may yari. Pa naman po yari, pero wala pala nagpasantaan na po yung may yaring pandemya. Well, bukod kaya kang lugod kay pamangawang parol kasi minsan ning danger na kasi ning pangawala na ning metong kultura ning pangawala na ning metong
skill na parte na ng kultura. Ita kala ng bisang magtaglus. Pero di ba ika mayari ka nga college pero mas pinursume kaya ka nga pa mga wamparol. Lalo kung inari mo kayong kolehiyo. Civil engineering po, ma'am. Ita agagamit mo na yaman kayong pa mga wamparol. Ito pong malamo ka rin pong sukad makanya nagagamit ko na mo. Pero yung po talagang kemparol, talagang aparty po talagang skillsing keng pamamang parol. So malamo po talaga,aya po talagang pinili po talaga ni keng baboy yung talento ngayon. Okay. Dakala salamat, Mark. Balo na ka pangarakalaburin ko, tanginya mo po, tami muwaka ka na akong uling palwal ko na sikreto, kaya kang parol, at ako naman buring malyari, yan, buring ko ating itag element of surprise. Inya naman, bilang panauli, malyari kang mamya, mensahe ka rin kaya katamo nga kabalen, ang po ka rin taga San Juan, taga Tela Bastagan, amani inaya, kaya kang yung parol. Ito po mumuna po ka rin taga barangay sa pang barangay Telabastagan na agkatang ko po rin balang kabaryo may atundadin na supportan la po rin iyabi aming Giant Lantern yung inabi yung Giant Lantern kaya daratang festival po tapos karin pong kakatami malin na Kapwa Fernandino ang po ka rin aliwawa pong lugar na agkatanda kayo pong manalbi kaya daratang Giant Lantern Festival yung pasigurado ko po na karin po palto may parulatuandad na maging masaya ako po at masanting na po na akit yung karang parol. Okay, dakala salamat, Mark. Karang kaya kataong pong kabalan lagi kayo pong tumutok kayong topic. Uling, dakal taong pa po lantern makers na i-feature. Uling, they deserve to be known at we deserve to know na ano po dapat tamo nga saan. Kaya tamo Giant Lantern Festival 2022. Oras na po para magpaalam na. Dakala salamat po kaya kayo kaya rin hanggang Menalbe. King Lagyo na Johnny Dizon Mercado. Ako po Jenna Lumbang Parungang. Taga rito, kasama nyo. CLTV 36, atin to. 38 days na mo po. Pasko na.